Inirereklamo namang ulingan sa Landas, Mangaldan, Pangasinan na dahilan umano po ng madalas na pagkakasakit ng mga bata. Ininspeksyon para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Ininspeksyon ang mga ulingan sa Purok 7 Barangay Landas sa Mangaldan kasunod ng mga reklamo ng ilang residente kaugnay ng umunoy masamang epekto nito sa kalusugan na partikular sa mga batang nakatira malapit sa lugar. Nagsimulang hakbang matapos mamagitan ng lokal na pamahalaan sa iringan ng magkakamag-anak na sangkot sa reklamo laban sa isang ulingan sa isinagawang dialogo noong Enero 20. Ipinahayag ng nagrereklamo ang pangamba na ang usok na nagbumula umano sa ulingan ang sanhi ng madalas na pagkakasakit ng kanyang mga anak. Sa kabilang banda, iginiit ng may-ari ng ulingan na nailipat na umunong pasilidad sa mas malayong lugar, bagamat patuloy pa rin ang reklamong inihain laban dito. Bilang pagtalima sa direktiba ng lokal na pamahalaan, nagsagawa ng ocular inspection ng iba't ibang ahensya upang aktual na suriin ang dating itinuturing lokasyon ng ulingan. Layunin ng inspeksyon na matukoy kung ang kasalukuyang kinalalagyan ng ulingan ay naayon sa mga alituntunin at regulasyon ng Department of Environment and Natural Resources. Isinabay na rin sa naturang inspeksyon ang pagbisita at pagsusuri sa iba pang ulingan sa parehong purok upang matiyak ang pagsunod ng mga ito sa mga pamantayan sa kalusugan at pangangalaga sa kapaligiran. Inaasahan ang pagsasagawa ng mga susunod pang pagpupulong at ang pag-endorso ng usapin sa iba pang kaugnay na ahensya ng pamahalaan upang tuluyang maresolbang suliranin at maprotektahan ang kalusugan at kapakanan ng mga residente ng Barangay Landas. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.